Yo, what's up man? Nandito naman tayo sa ating panibagong video mga balisa. Pula ng mukha ko mga dito. So, nandito na po tayo sa Blue House mga balisas kasi sobrang busy kaninang umaga kasi naghanda pa kami sa birthday ni Angela. Wow! Galit naman siya, galit. Galit. Galit siya. Oh, galit. So, nandito po ka sa Blue House mga buddy and yun na buddy. Birthday celebration niya ngayong araw na to mga buddy and dito namin is-celebrate yung birthday niya. So, yun, let's A few moments later. Wow! Wala man good. Ay. Kami kita. Katinood niya. Libre na akong entrance. nakatanggal. Ano nangatanggal ba? Surprise ang Yeah. Power princess. Bulak. Bulak dapat. Natagal At chupa ni uy. Mas atsup yun akong blue ang color. So yun na po mga madi na nabigyan siya ng gift. So anong message mo sa nagbigay ng gift sa'yo? Thank you so much, Mama. You surprised me. Kasi nakabalok mo. Tingnan Kaya lang wala ako man ko na to. Wala man ko nito mo na surprise ko. Wow! 1 hour later. Yun ang mga buddy, sobrang busy po namin ngayon. Dahil na parang hindi siya masaya ba? Hindi siya masaya. Hello, tanawan niya. Si Jujen, are you happy? Yes. Maraming batang binabantayan si Angela. Marami ba? Birthday niya pero nagbabantay siya ng bata. Ganyan lang yung mukha niya. Oras na para bumili ng cake dahil hindi nakabili ng cake sila. Kaya bibili kami ng cake. And let's go. Buddy, bumili kami ng cake. Sama namin si Eugene. Pinaman natin. A few moments later.
you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. Okay na? Yo, yun lang mga badi at pauwi na kami mga badi kasi maraming tao. Maraming tao. Yung money ko. Yay! Maraming tao sa kan kaya hindi kami nakapag-video kasi maraming tumatalon-talon-talon sa pool. And yun. Happy ba? Super happy. Happy ba? Happy? Happy ba? Happy? Happy! So, kulang Kasi kaming palihasa. isa kulang isa. Si Barbs, kulang si Barbs. Pagad ko. Barbs. So, enjoy ba? Yes. Bisag daghang tao. Magpalit tayo. Kasi pwede din yung drama banding sino. Soon, soon. Barato ra pero ang cottage ito. Soon. Ang cottage kay ano. 50. So, yun lang mga buddy and I hope you enjoyed her birthday kasi wala talagang klaro pag nakuha ng mga tao. Pero enjoy naman po kasi mahirap mag-vlog ng ikaw ang cameraman. Ikaw ang cameraman. So, yun lang mga buddy and everything you do. Do it in love. Happy birthday to me.